Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Bayang magiliw, perlas sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw. May dilagang tula at awit sa paglayo minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw nang luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. The Department of Education, Division of TANGKUB City, in partnership with the local government unit of TANGKUB, presents ang TANGKUB, transforming advancement in the new normal, guiding K-12 learners under broadcast media, a TV-based instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays, which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is ang TANGKUB. It's TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tugtog na. DepEd TANGKUB City Division naghatod kaninyo sa TV-based instruction reading program para sa mga kabataan sa Key Stage 1 o mga kabataan sa Kinder, Grades 1, 2, and 3.
Kini usa ka pamaagi sa pagkat-on sa pagbasa sa atong mga kabataan pinaagi sa tulunghaan sa telebisyon. Kumusta mga bata? Ato nang sugdan ang atong unang pagtulunan karong adlaw. Kani mahitungod sa letrang A. Andama og baklia ang inyong self-learning materials, page 1. Diha inyong makita ang letrang A. Karon, tan-awang akong baba kung unsaon ang saktong paglitok sa letrang A. A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang A. A. Atong usbon sa paglitok mga bata. A. Balikon ta mga bata. A. Usbon ta sa makausa mga bata. A. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang A. Usba sa paglitok mga bata. Balikan na pod mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang A. A. Atong usbon sa paglitok mga bata. A. Balikon ta mga bata. A. Usbon ta sa makausa mga bata. A. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang A. Usba sa paglitok mga bata. Balikan na pod mga bata. Usba pa sa makausap mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, lantawa ang posisyon sa baba sa hulagoy nga inyong makita tapad sa letrang A. Paminawa og sundug ako kung unsa ang tingog sa letrang A. A. Paminawa og usab mga bata. A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa letrang A. A. Atong usbon sa paglitok mga bata. A. Balikon ta mga bata. A. Atong usbon sa paglitok mga bata. A. Karon, itudlo sa pag-usab ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dako nga letrang A. Itudlo pag-usab ug lito ka ang tingog sa letrang A. Usab pa mga bata. Balik ka pa mga bata. Sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dako nga letrang A.
Usba sa paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang A. A. Atong usbon sa paglitok mga bata. A. Balikon ta mga bata. A. Atong usbon sa paglitok mga bata. A. Karon mga bata, itudlo og balik ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang A. Usba sa paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang A. Usba sa paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kana! Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo mga bata! Karon, paklia ang page 1 sa inyong activity sheets ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat na kamo sa letrang A. Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta. Magbasa na kita sa dakong letrang A. Basahon ta siya. A, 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 A. Magbasa na kita sa gamayng letrang A. Basahon ta siya. A, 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 A. Sama sa ampalaya. Avocado, atis, apa. Sama sa alindana. Ahos, asin, ug adlaw. Magbasa na kita sa dakong letrang A. Basahon ta siya. A, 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 A. Basahon ta siya. A, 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 A. Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon nako pagbasa ang ngalan sa mga hulagway nga inyong makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang adlaw. A. Adlaw. Ang ikaduhang hulagway mao ang abokado. A. Abokado. Ang ikatulong hulagway nagpakita sa asin. A. Asin. Magbasa na kita sa
Hangtod sa sunod higayon mga bata, daghang salamat! Enjoy! Kumusta mga bata? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating bagong leksyon sa Filipino. Buksan ang ikalawang pahina ng inyong self-learning materials kung saan makikita ang titik M na may tunog na Mga bata, basahin na natin ang mga pangalan ng mga larawan na nagsisimula sa titik M. Ang titik M ay may tunog na Simulan na natin mga bata. Basahin na natin ang pangalan ng mais, mapa, mani, marang, manok, mangga, manika. Basahin ninyo ang mga salitang makikita sa screen. Simulan na natin mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na mais, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na mapa, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na mani, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na mata, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na marang, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na manok, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na mangga, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na manika, magaling mga bata. Ngayon mga bata, basahin na natin ang mga parirala na may mga salitang
nagsisimula sa titik M na may tunog na Halimbawa, ang mata. Magsimula na tayo mga bata. Basahin natin ang mga parirala na makikita sa screen. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang mata, tama! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang mais, magaling! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang manok, tama! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang mangga, tama! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang mani, magaling! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang marang, tama! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang manika, tama! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang mapa, magaling! Ngayon mga bata, basahin ninyo ang mga parirala na makikita sa screen. Nabasa niyo na ba mga bata? Ngayon, babasahin ko ulit ang mga parirala. At alamin ninyo kung wasto ang inyong pagkabasa sa mga parirala. Ang mata at ang manika. Ang mais at ang mani. Ang mangga at ang marang. Ang manok at ang mapa. Mga bata, basahin na natin ang mga pangungusap na makikita sa screen. Simulan na natin mga bata. Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang mata ni Mila ay masakit, tama! Kung ang pangungusap ay binasa niyo na masarap ang tinolang manok, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa niyo na
Matamis ang hinog na mangga? Tama! Kung ang pangungusap ay binasa niyo na maganda ang manika, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa niyo na ang mais ay masarap. Tama! Ngayon mga bata, basahin ninyo ang isang tula tungkol sa mais. Simulan niyo na mga bata. Ngayon, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Mais. Mais na kay tamis. Tinanim sa matinding pagod at pawis. Inaalagaan hanggang umaani ng labis. Mais na masarap, kinakain ng mayaman at mahirap. Magaling! Mga bata, para sa inyong unang gawain, sagutin ang mga tanong na inyong makikita sa ika-6 na pahina ng inyong self-learning materials. Mga bata, para sa inyong gawaing pansulat, isulat sa kursibong paraan ang titik M. Ang gawaing ito ay inyong makikita sa ika-8 hanggang ika-10 pahina ng inyong self-learning materials. Hanggang sa muli mga bata, sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Ako si Teacher Popoy. Enjoy! Daghang salamat sa inyong makanunayong pagsunod sa atong reading program ning atong tulunghaan sa telebisyon o TV-based instruction. Hangtod sa samang takna og istasyon, daghang salamat!
likas na yaman. Halika na, mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Gawin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na, mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Hello mga bata! Maayong buntag! Welcome sa atong klase sa kindergarten. Nasayod pa kamo? Ngano wala kitay face-to-face class kini tungod sa coronavirus. Naangay nato likayan. Mga bata, ako ang iyong teacher sa kindergarten. Ako si Teacher Mary Grace Bermoy. Karong adlaw, ato gihapong katunan kung unsaon pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Pinaagi sa pagsulti sa atong ngalan ug apelyido. O karon atong idugang ang pagsulti kung ikaw babae ba o lalaki. Mga bata, ato nang nakatunan ang pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Pinaagi sa pagsulti sa atong ngalan ug apelyido. Paminawa ko ninyo mga bata. Ako si Teacher Mary Grace. Akong usbon mga bata. Ang akong ngalan, Mary Grace. Ang akong apelyido, Bermoy. Usa ako kababayi. Mga bata, akong usbon. Ako si Mary Grace. Ang akong apelyido, Bermoy. Ako usa kababayi. Mga bata, tanawa ang kahon o box. Naa diha sa unang linya ang akong ngalan, Mary Grace. Sa ikaduha nga linya ang akong apelyido, Bermoy. Ug sa ubos ni ini, mao nga ako babayi. Akong usbon mga bata. Ako si Mary Grace Bermoy. Usa ako kababayi. Mga bata, na ako'y ipakita nga video. Tanawa ninyo kung unsa ang gisulti sa mga bata. Ako si Aidansak Kasamanero. Usa ako kalaki. Ako si Rosan P. Cabrel. Taga Boy. Usa ako kalalaki. Ako si Ruth Esther Pantuha. Ako usa ka babaye. Ako si Jana Kin
kababae. Ako si Christ James Payahay. Usa ako kalalaki. Ako si Zoe Isabel Tago. Usa ako kababae. Mga bata, ato nakita sa video nga nagpaila-ila sila sa ilang kaugalingon. Gisulti nila ang ilang ngalan, ang ilang apelyido, ug ang ilang kinatawhan, kung sila babae ba o lalaki. Karon mga bata, atong tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Mga bata, mga tata, atong katahon bahin sa pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Okay, ready? How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Popo. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Herman. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. Mga bata, magdungan ta o pag-ila-ila sa atong kaugalingon. Ako si Mary Grace Bermoy. Usa ako kababayi. Karon mga bata, kamo na pod. Ang inyong buhaton, isulti ang inyong ngalan. Sunduga ang mga bata na inyong nakita sa video. Nasulti na ba ninyo ang inyong ngalan, mga bata? Maayo, mga bata! Karon, isulti na pod ang inyong apelyido. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Maayo, mga bata! Ug karon, isulti na po ninyo ang inyong kinatawhan. Ako usa. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Very good! Karon mga bata, ang inyong nakatunan kung unsaon pagpaila-ila sa inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagsulti
sa inyong ngalan, apelyido, o sa inyong kinatawhan. Mga bata, ang inyong buhaton karon mao ang pagsulti sa inyong ngalan, apelyido, o sa inyong kinatawhan ngadto sa inyong mama. Nasulti na ba ninyo mga bata? Very good! O karon, ato na pud kini isulti sa inyong papa. Nasulti na ba ninyo mga bata? Maayo mga bata! O karon, inyo na pud kini isulti sa inyong ate, kuya, lola, o lolo. Nasulti na ba ninyo mga bata? Maayo mga bata! Karong adlaw, ang atong nakatunan kung unsaon pagpailaila sa kaugalingon, pinaagi sa pagsulti sa atong ngalan, apelyido, o sa atong kinatawhan. Alang sa dugang nga pagkat-on, kuhaa ang inyong activity sheets. Kini mo ang giya sa mga ginikanan o guardian nga angay sundon sa paghimo sa buluhaton sa mga bata para niining adlaw. Karon mga bata, atong sugdan pagbuhat ang mga buluhaton nga makita sa unang activity sheet. Ang unang buluhaton, isulti ang imong ngalan. Sa ikaduhang buluhaton, isulti ang imong apelyido. Ug sa ikatulong buluhaton, isulti ang imong kinatawhan. Akong usbon mga bata, ang unang buluhaton, isulti ang imong ngalan. Sa ikaduhang buluhaton, isulti ang imong apelyido. O sa ikatulong buluhaton, isulti ang imong kinatawhan. Alang sa dugang nga buluhaton, buhata ang ikaduhang activity sheet. Kolore ang hulagway sa batang lalaki o blue kung ikaw lalaki. Kolore ang hulagway sa batang babayi o pink kung ikaw babayi. O dinhi natapos ang atong leksyon mga bata. Daghang salamat mga bata. Bye-bye! Edukasyon sa pagpapakatao ang kailangan ng mundo upang matutong pakikipagkapwa-tao, mabuti ang loob at maginoo. Mag-aral na tayo ng ESP, mag-aral na tayo ng ESP. Hello mga bata! Maayong buntag! Welcome sa atong klase sa kindergarten. Nasayod pa kamo? Ngano wala kitay face-to-face class kini tungod sa coronavirus na angay natong likayan. Mga bata, ako ang iyong teacher sa kindergarten. Ako si Teacher Mary Grace Bermoy. Karong adlaw, ato gihapong katunan kung unsaon pagpailaila sa atong kaugalingon, pinaagi
sa pagsulti sa atong ngalan ug apelyido. O karon atong idugang ang pagsulti kung ikaw babae ba o lalaki. Mga bata, ato nang nakatunan ang pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Pinaagi sa pagsulti sa atong ngalan ug apelyido. Paminawa ko ninyo mga bata. Ako si Teacher Mary Grace. Akong usbon mga bata. Ang akong ngalan, Mary Grace. Ang akong apelyido, Bermoy. Usa ako kababayi. Mga bata, akong usbon. Ako si Mary Grace. Ang akong apelyido, Bermoy. Ako usa kababayi. Mga bata, tan-awa ang kahon o box. Naa diha sa unang linya ang akong ngalan, Mary Grace. Sa ikaduha nga linya ang akong apelyido, Bermoy. Ug sa ubos ni ini, mao nga ako babayi. Akong usbon mga bata. Ako si Mary Grace Bermoy. Usa ako kababayi. Mga bata, na ako'y ipakita nga video. Tan-awa ninyo kung unsa ang gisulti sa mga bata. Ako si Aidansak Pasamanero. Usa ako kalalaki. Ako si Rosan P. Cabrel. Taga Boy. Usa ako kalalaki. Ako si Ruth Esther Pantuha. Ako usa ka babaye. Ako si Jana Kin Patrice Enriquez. Usa ako ka babaye. Ako si Christian Payahay. Usa ako kalalaki. Ako si Zoe Isabel Tago. Usa ako kababayi. Mga bata, ato nakita sa video nga nagpaila-ila sila sa ilang kaugalingon. Gisulti nila ang ilang ngalan, ang ilang apelyido, ug ang ilang kinatawhan, kung sila babae ba o lalaki. Karon mga bata, atong tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Mga bata, mga tata, atong katawon bahin sa pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Okay, ready? How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Popo. I
all be friends. I like your name. I like your name. Let's play together. Let's all be friends. Mga bata, magdungan ta o pag-ila-ila sa atong kaugalingon. Ako si Mary Grace Bermoy. Usa ako ka babayi. Karon mga bata, kamo na pod. Ang inyong buhaton, isulti ang inyong ngalan. Sunduga ang mga bata nga inyong nakita sa video. Nasulti na ba ninyo ang inyong ngalan, mga bata? Maayo, mga bata! Karon, isulti na pod ang inyong apelyido. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Maayo, mga bata! Ug karon, isulti na po ninyo ang inyong kinatawhan. Ako usa. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Very good! Karon mga bata, ang inyong nakatunan kung unsaon pagpaila-ila sa inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagsulti sa inyong ngalan, apelyido o sa inyong kinatawhan. Mga bata, ang inyong buhaton karon mao ang pagsulti sa inyong ngalan, apelyido o sa inyong kinatawhan ngadto sa inyong mama. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Very good! O karon, ato na pud kini isulti sa inyong papa. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Maayo, mga bata! O karon, inyo na pud kining isulti sa inyong ate, kuya, lola, o lolo. Nasulti na ba ninyo, mga bata? Maayo, mga bata! Karong adlaw, ang atong nakatunan kung unsaon pagpaila-ila sa kaugalingon. Pinaagi sa pagsulti sa atong ngalan, apelyido o sa atong kinatawhan. Alang sa dugang nga pagkat-on, kuhaa ang inyong activity sheets. Kini mo ang giya sa mga ginikanan o guardian nga angay sundon sa paghimo sa buluhaton sa mga bata para niining adlaw. Karon mga bata, atong sugdan pagbuhat ang mga buluhaton nga makita sa unang activity sheet. Ang unang buluhaton, isulti ang imong ngalan. Sa ikaduhang buluhaton, isulti ang imong apelyido. Ug sa ikatulong buluhaton, isulti ang imong kinatawhan. Akong usbon, mga bata. Ang unang buluhaton, isulti ang imong ngalan. Sa ikaduhang buluhaton, isulti ang imong apelyido. O sa ikatulong buluhaton, isulti ang imong kinatawhan. Alang sa dugang nga buluhaton, buhata ang ikaduhang activity sheet. Kolore ang hulagway sa batang lalaki o blue kung ikaw lalaki. Kolore ang hulagway sa batang babayi o pink kung ikaw babayi.
O dinhi natapos ang atong leksyon, mga bata. Daghang salamat, mga bata. Bye-bye! Do you want to become a teacher, a nurse, a soldier, a computer specialist, a tourism guide, and many more? Senior High School is your key in achieving your dreams. Senior High School covers 4 disciplines: academic track, technical, vocational, and livelihood track, sports track, and arts and design track. Senior High School is your access to employment, entrepreneurship, and higher education. Senior High School, your access for a brighter tomorrow. Sa Pilipino, natuto tayo mabigas magsalita sa sariling wika. Tula at kwento sa sariling bansa, tayo na mag-aral na tayo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, ang O, P, R, S, T, Q, U, V, W, X, Y, and Z. Ha, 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 hi, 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 Sa Pilipino, matuto tayo mabigas magsalita sa sariling wika. Tula at kwento sa sariling bansa, tayo na mag-aral na tayo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, ang O, P, R, S, T, Q, U, V, W, X, Y, and Z. Ha, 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 hi, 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 Ha, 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 hi, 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 Ha, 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 hi, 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 Inihahandog ng dibisyon ng Tangkub City ang iba't ibang kwento, aral at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Kay ganda na ating pag-aralan, ang bansa na ating kinagisnan. Sa asignaturang aralin panlipunan, kay dali nating maintindihan. Kay ganda na ating pag-aralan, ang bansa na ating kinagisnan. Sa asignaturang aralin panlipunan, kay dali nating maintindihan.
Ako si Teacher Charlene and welcome sa Malipayong Pagkaton. Karong adlaw atong makatunan ang hustong pamaagi sa pagpanghugas og mga kamot. Sige daw be, lantawa ang inyong mga kamot. Limpyo ba kini? Kung hugaw kini, unsa may buhaton? Sakto, manghugas og kamot. Pero, sa dili pa kita magsugod, ato sang kantahon ang duha ka kamot. Sige. Duha ka kamot, wala og tuo. Ipataas, limpyo kaayo. Pak, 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 duha ka kamot. Duha ka kamot, limpyo kaayo. Maayo? Sige, kantahon na to pag-usab ang duha ka kamot. Kauban si teacher. Duha ka kamot, wala og tuo. Ipataas, limpyo kaayo. Pak, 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 duha ka kamot. Duha ka kamot, limpyo kaayo. Maayo? Ay ha kita magsugod, aduna ako'y istorya nga akong ipadayag sa inyo. Andam na ba kamo makadungog? Andam na ba kamo makakita? Sige, tan-awon nato. Si Inday, usa ka bata nga gwapa, himsog, o buotan nga anak. Nagdula-dula siya sa gawa sa ilhang balay. Iyang gigunit-gunitan ang mga balas nga naa sa ilahang gawas. Taod-taod, nanawag ang iyahang mama. Nak! Nak! Ali na! Kaon na ta! Huwag nitubag si Inday. Hala! Kaon na sad! Sige ma'am, sulod ako! Dali-daling nisulod si Inday. Huwag ni diretso siya sa ilahang kusina. Lamia kayo, anima, uy! Lami jud kaayo ang pagkaon nga imong giandam. Natingala si mama nga hugaw kaayo ang iyong kamot. Hala, Inday! Wala ka nang hugas sa imong kamot? Agoy, ka Inday. Ganang wala mo ka nang hugas sa kamot? So mga bata, nakita ba ninyo si Inday? Unsa may gibuhat ni Inday? Sakto. Wala siya kapanghugas sa iyang kamot. Maayo ba nga manghugas tag kamot? Sakto. Importante ug maayo kaayo nga manghugas kitag kamot. So karon, ato nang sugdan ang hustong pamaagi sa pagpanghugas sa atong mga kamot. Sige. Mao kini ang hustong pagpanghugas sa atong mga kamot. Una, basaon ang kamot. Dayon, sabunan ug ayo ang kada kamot. Ikuskus og ayo ang duha ka palad. Ibutang ang palad sa likod sa imong mga kamot ug magkuskus. Ikuskus ang mga tudlo taliwala sa tinag-isa nga kamot. Ikuskus ang mga tudlo sa isig ka kamot. Paguman, ikuskus ang kumagko ug patuyok. Ikuskus ang tumoy sa mga tudlo sa tinag-isa nga kamot.
Pagkahuman, paghugas og ayo aron matangtang ang sabon. Ipauga dayon ang atong mga kamot gamit ang tisyo o limpyo nga mga panapton. Isarado dayon ang gripo gamit ang tisyo. Maugad to ang hustong pamaagi sa pagpanghugas sa atong mga kamot. Atong hinumduman nga kung limpyo ang atong mga kamot, mahilayo kita sa mga sakit. So karon, aduna ako'y giandam nga inyong ansiran sa balay. Liniyahe ang magkapareho nga hulagway sa pagpanghugas sa mga kamot. Very good kaayo! Karong adlaw inyo nakatunan ang hustong pamaagi sa pagpanghugas og gamot. Magkita-kita na usab kita sa sunod sa Malipayong Pagkaton. Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Goodbye! Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina.
bata, ako si Teacher Charlene and welcome sa Malipayong Pagkaton. Karong adlaw atong makatunan ang hustong pamaagi sa pagpanghugas og mga kamot. Sige daw be, lantawa ang inyong mga kamot. Limpyo ba kini? Kung hugaw kini, unsa may buhaton? Sakto, manghugas og kamot. Pero, sa dili pa kita magsugod, ato sang kantahon ang duha ka kamot. Sige. Duha ka kamot, wala og tuo. Ipataas, limpyo kaayo. Pak, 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 duha ka kamot. Duha ka kamot, limpyo kaayo. Maayo? Sige, kantahon na to pag-usab ang duha ka kamot. Kauban si teacher. Duha ka kamot, wala og tuo. Ipataas, limpyo kaayo. Pak, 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 duha ka kamot. Duha ka kamot, limpyo kaayo. Maayo? Ay ha kita magsugod, aduna ako'y istorya nga akong ipadayag sa inyo. Andam na ba kamo makadungog? Andam na ba kamo makakita? Sige, tan-awon nato. Si Inday, usa ka bata nga gwapa, himsog, o buotan nga anak. Nagdula-dula siya sa gawa sa ilhang balay. Iyang gigunit-gunitan ang mga balas nga naa sa ilahang gawas. Taod-taod, nanawag ang iyahang mama. Nak! Nak! Ali na! Kaon na ta! Huwag nitubag si Inday. Hala! Kaon na sad! Sige ma'am, sulod ako! Dali-daling nisulod si Inday. Huwag nidiretso siya sa ilahang kusina. Lamia kayo, anima, uy! Lami jud kaayo ang pagkaon nga imong giandam. Natingala si mama nga hugaw kaayo ang iyong kamot. Hala! Inday! Wala ka nang hugas sa imong kamot? Agoy ka, Inday. Ganang wala mo ka nang hugas sa kamot? So mga bata, nakita ba ninyo si Inday? Unsa may gibuhat ni Inday? Sakto. Wala siya kapanghugas sa iyang kamot. Maayo ba nga manghugas tag kamot? Sakto. Importante ug maayo kaayo nga manghugas kitag kamot. So karon, ato nang sugdan ang hustong pamaagi sa pagpanghugas sa atong mga kamot. Sige. Mao kini ang hustong pagpanghugas sa atong mga kamot. Una, basaon ang kamot. Dayon, sabunan ug ayo ang kada kamot. Ikuskus og ayo ang duha ka palad. Ibutang ang palad sa likod sa imong mga kamot ug magkuskus. Ikuskus ang mga tudlo taliwala sa tinag-isa nga kamot. Ikuskus ang mga tudlo sa isig ka kamot. Paguman, ikuskus ang kumagko ug patuyok. Ikuskus ang tumoy sa mga tudlo sa tinag-isa nga kamot.
Pagkahuman, paghugas og ayo aron matangtang ang sabon. Ipauga dayon ang atong mga kamot gamit ang tisyo o limpyo nga mga panapton. Isarado dayon ang gripo gamit ang tisyo. Maungkad to ang hustong pamaagi sa pagpanghugas sa atong mga kamot. Atong hinumduman nga kung limpyo ang atong mga kamot, mahilayo kita sa mga sakit. So karon, aduna ako'y giandam nga inyong ansiran sa balay. Liniyahe ang magkapareho nga hulagway sa pagpanghugas sa mga kamot. Very good kaayo! Karong adlaw inyong nakatunan ang hustong pamaagi sa pagpanghugas og gamot. Magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkat-on. Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Goodbye! Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Darkness breeds, fears of the unknown, but it's in the darkest skies that we see the brightest stars. The division of TANGKUB City gears up with the challenges of these changing times through its initiative, the Project Star Solutions for Total Academic Reform, which is composed of training, academic and learning assessment, BASA, three-way approach in reading, virtual enrollment process, strategic approach in Brigada Eskwela, Balik Eskwela, Recorrida strategy, repacking of competencies, assessment online, online quarterly test, OWL's interactive learning, and 5-star classroom and school. The sheer weight and magnitude of COVID-19 is felt by 27.2 million students across the country, where the usual academic setting can no longer exist. While this fact may be stumbling block to learning, quality education is still possible for every TANGKUB stars through resiliency and flexibility. While we are staying home and staying safe, DepEd Commons provided a complete resource of learning that though we stayed home, we were still able to browse, access, and explore all the learning areas that the Department of Education prepared for us. Ako si Bridget Candano, uyon sa gitawag nga New Normal sa Department of Education.
Kabalo kami nga mga ginikanan nga kani nga gibuhat sa DepEd mao ang pinaka-the best nga solusyon para mapadayon ang insakto nga pag-eskwela ug pagkabot sa edukasyon para sa among mga anak. Langit National High School is in the process of profiling both our teachers and students for us to be able to find out whether the school is ready for the new normal. Moreover, our teachers, they now start researching for self-directed learning materials in preparation for the next school year. As one of the teachers, I can say that we are one with the Department of Education's commitment. Thus, alternative delivery modes of learning are embraced to be the new normal, and the advancement of technology and the internet is utilized, making learning available right at our fingertips. Today, we transform the landscape of the learning environment of TANGKUB City Division to become resilient and flexible so it can always adapt to the ever-shifting social conditions. The Division of TANGKUB City assures its commitment to providing quality and accessible education through timely interventions, programs, and projects. Gamitin mo na lang yung ventilador natin para hindi ka masyadong mainitan dyan. Pero ma, Ano? parang gusto kong kumain ng halo-halo. Wow! Walang problema na. Gagawa si nanay ng isang espesyal na halo-halo. Yay! Mabuti na lang, nakapamalengke ako kahapon at nakabili ako ng mga iba't ibang klaseng prutas. Kaya tara, punta tayo doon sa kusina. Tara! O anak, narito ang mga prutas na ating gagamitin sa paggawa ng ating espesyal na halo-halo. Una, avocado, mayaman sa fiber. Pangalawa, buko na nagtataglay ng unsaturated fats. Pangatlo, mangga na may vitamin C. Pang-apat, saging na mayaman sa potasyo. At ang panghuli anak ay ang dragon fruit na siksik sa antioxidants. Wow, ang galing mo naman, ma! So, ilang prutas po ba lahat yung pag-aaluin natin? Kaya na, 5 prutas mayroon tayo. At idagdag pa natin ang dessert at panghimagas tulad ng leche flan at saka ice cream. Wow! Ma, paborito ko yung jam. Pwede ba natin lagyan ng jam yung halo-halo natin? Sorry anak, wala tayong jam. Ay, okay lang po, ma. Pero, di ba meron po tayong dairy products na ilalagay? Yes, of course na. Tulad ng evaporated milk at saka condensed milk? Tingnan natin kung meron ba tayo. O anak, meron pala tayong evaporada at saka kondensada. Yay! Idagdag pa natin ito sa paggawa natin ng leche flan. Pero ma, parang wala na tayong ice cream kasi naubos ko. Ganun ba? Pati yellow. Nakalimutan ko anak. Pasensya na, masyado na matanda si mama. Huwag kang magalala, tatawag tayo sa kapatid mo.
Tama si ate. Hello, ma. Napatawag po kayo? Alam kong nasa trabaho ka ngayon. Pakisuyo naman. Maaari bang bumili ka ng isang litrong ice cream at saka ice? O sige po, ma. Ipapadala ko na lang po kay tita mamaya. Okay anak, maraming salamat. Ingat ka palagi. Walang anuman, ma. Tumawag lang po kayo pag may kailangan pa. Okay, bye. O ayan anak, kumpleto na ang mga sangkap natin sa paggawa ng espesyal na halo-halo. Anak, nabilang mo ba lahat kung ilang sangkap yan? Opo, Mama. May 5 klaseng prutas, Ma. Merong 2 dairy products, meron ding 2 desserts, Yes. at meron tayong sangkap na asukal at yelo. Kaya, 11 lahat ang sangkap na gagamitin natin sa ating espesyal na halo-halo. Okay anak, ang galing mo talaga. Ana, pakibuksan mo nga yung pinto. Okay po, Tay. Ay, tita! God bless! God bless! Nasaan nanay mo? Nasa kusina po. Nasa kusina? Christina, puntahan natin. May pledging natin na Okay. O mahal, nandito na si Christina. Oh, Christina, dito ka na pala. Ano po? Ano yung dala mo? Ice cream po, ate. Wait, tika lang. Parang may nagbago sa'yo ah. Ano po na natin? Baba? Itong ikaw? Sino nagbigay? Bigay po ni Brian. Wow, congrats. Thank you for that. Okay, start na ba tayo? Yes, simulan natin natin. Simulan natin. Sige po. Okay, ayun mo una. Una, ilagay natin ate ang isang kalahating tasa ng yelo. Doon sa lalagyan. Tandaan. Yelo yung una. Tandaan nyo to. Yun ang gagawa sa susunod. Sige po. Pagkatapos ay 1/4 cup nitong evaporated milk. Okay? 1/4. Ang gusto mong dairy products. Opo. Tapos, at lagyan natin ng 1 kutsara nitong asukal. Para maging Para matamis. Pero hindi masyadong matamis sa atin. At 2 kutsara nitong condensed milk. ilang kutsara? 2 po ate. Okay, 2. Sarap na. Gatas pa lang. So, pagkatapos niyan, ay lagyan natin ng tig-1 kutsara. May tissue ba dyan, Iho? Thank you. Para hindi mo ano. Dapat punasan niyo muna bago kayo magkuha ng mga prutas. Tig-1 kutsara nitong mga prutas. So, 1 kutsara nitong dragon fruit, 1 kutsara nitong avocado, 1 kutsara nitong mangga, yes, at 1 kutsara nitong saging. Wow. Para lalong sumarap ang ating halo-halo, ay lagyan natin ng 1 scoop ng ice cream. Yes, ang paborito nyo. Ube po ate. Para mas masarap yata yun. Yes. Sa lahat ng flavor. Ube po talaga yung pinakamasarap ate. Oh, ayan na. At pagkatapos, lalo pa rin sumarap, lagyan na natin ng konting slice nung leche flan. Kasi nadala yan. Wow. Lalong sumarap. Yan. Tapos na, yan lang. Ano na paggawa mo? Ganyan. Wow! Ang sarap naman yan, Christina. Salamat po, Mga kuya. anak, alam niyo ba na ang paghalo-halo ng mga sangkap ay kumakatawan din sa sari-saring kultura na napapaloob sa isang espesyal na pagkain, tunay na tatak Filipino. Nariyan din ang impluwensya ng Estados Unidos na dumating sa kasagsagan ng pagpapatayo ng Manila's Insular Ice Plant noong 1902 na nagdudulot ng mahalagang shave ice base.
Ang galing naman ni tatay. Sa pagkakaalam ko rin na ang mga Hapon naman ang nakapag-ambag ng ice sweetener bean na kombinasyon na tinatawag na kakigori na dumating sa Pilipinas noong 1900s. At leche flan naman ang impluensya ng mga Espanyol. Ang galing-galing niyo naman po lahat. Hindi lang sa paggawa ng halo-halo, kundi pati na rin yung mga kwento sa likod ng mga sangkap na ito. Ang swerte ko talaga na napabilang ako sa pamilyang ito. Yes naman, Bunso. Walang anuman, anak. O ayan, tapos na ang ating special na halo-halo na puno ng pagmamahal. O ayan, tikman niyo na. Yay! Tikiman time! Tignan natin. O diba? Ang sarap! Uy, tayo ka! Nakarinig ako ng sarap. Halika dito, tignan natin. Ang sarap! O, diba? Ang sarap. Sige, ikaw naman. Talaga? Totoo nga! Ito ang pinakamasarap na halo-halo na tikman ko. Yan! Dahil sa'yo, masustansya at gawa sa pagmamahal. Tama! Ma, ang sarap talaga! Alam niyo ba, napagtanto ko na dahil sa pagsasama-sama ng iba't ibang sangkap, ay nakabubuo pala tayo ng isang obra maestra. Tulad ng halo-halo. Sige nga, kayo naman ang gumawa. Yes, sige tayo. Kaya tingnan natin. Yellow yung Kaya ano yung mauna? yellow. Sabi niyo pa yellow. Hello, grade 7 students! Today, we will learn the first lesson in mathematics, and that is all about set. Going back, which part of the video do you think sets exist? You're right! Now, let us watch again the video. O anak, narito ang mga prutas na ating gagamitin sa paggawa ng ating espesyal na halo-halo. Una, avocado, mayaman sa fiber. Pangalawa, buko na nagtataglay ng unsaturated fats. Pangatlo, mangga na may vitamin C. Pang-apat, saging na mayaman sa potasyo. At ang panghuli anak ay ang dragon fruit na siksik sa antioxidants. Wow, ang galing mo naman, Ma! So, ilang prutas po ba lahat yung pag-aaluin natin? Kaya na, 5 prutas mayroon tayo. On the video, the iba't ibang klase ng prutas shows an example of a set. What do we mean by set? Ma'am Gay? Ma'am Elvie, when we say set, it is commonly known as a group. A well-defined group of objects called elements that share a common characteristic. And when we say element, it is a member of a set. O anak, narito ang mga prutas na ating gagamitin sa paggawa ng ating espesyal na halo-halo. Una, avocado, mayaman sa fiber. Pangalawa, buko na nagtataglay ng unsaturated fats. Pangatlo, mangga na may vitamin C. Pang-apat, saging na mayaman sa potasyo. At ang panghuli anak ay ang dragon fruit na siksik sa antioxidants. Wow, ang galing mo naman, Ma! So, ilang prutas po ba lahat yung pag-aaluin natin? Kaya na, 5 prutas mayroon tayo. At idagdag pa natin. The avocado, buko, mangga, saging, and dragon fruits are the elements of the set of fruits in the halo-halo. What else? 5 prutas mayroon tayo. At idagdag pa natin ang dessert at panghimagas tulad ng leche flan at saka ice cream. Yes, another example of set is the set of desserts or panghimagas. Its elements are leche flan and ice cream. Another is... Di ba meron po tayong dairy products na ilalagay? Yes, of course na. Tulad ng evaporated milk at saka condensed milk? Tingnan natin kung meron ba tayo. O anak, meron pala tayong evaporada at saka kondensada. Idagdag pa natin. Right, the set of dairy products. Its elements are evaporated milk and the condensed milk.
And on the video, we will also learn the cardinality of a set. When we say cardinality of a set, it is the total number of elements in a given set. For example, the cardinality of the set of fruits is 5. Why? Because it has 5 elements, which are... Narito ang mga prutas na ating gagamitin sa paggawa ng ating espesyal na halo-halo. Una, avocado, mayaman sa fiber. Pangalawa, buko na nagtataglay ng unsaturated fats. Pangatlo, mangga na may vitamin C. Pang-apat, saging na mayaman sa potasyo. At ang panghulihan na ay ang dragon fruit na siksik sa antioxidants. Next, how about the cardinality of the set of desserts or panghimagas? Very good. It is 2 since it has 2 elements, which are... At idagdag pa natin ang dessert at panghimagas tulad ng leche flan at saka ice cream. Wow! Lastly, the cardinality of the set of dairy products is... You're right! It's 2 since it has 2 elements, which are... Oh anak! Meron para tayong evaporada at saka kondensada. Yay! Idagdag Now we hope that on this episode, you have learned clearly the set, the elements of the set, and the cardinality of a set. Enjoy watching more videos and learning mathematics at the same time on this TV-based instruction. Thank you and have a great time. Hello grade 7 learners. Today, we will have the continuation of the topic set of episode 1. On the video, we will also learn null set. Null set is also called an empty set, a set without elements. Ma, paborito ko yung jam. Pwede ba natin lagyan ng jam yung halo-halo natin? Sorry anak, wala tayong jam. The set of jam on the video is an example of null set, since there is no element or any available flavor of the set of jam. Next, we will learn the union and intersection of sets. Tapos isang kutsara nitong mga prutas. So isang kutsara nitong dragon fruit, isang kutsara nitong avocado, isang kutsara nitong mangga, yes, at isang kutsara nitong saging. Wow! Para lalong sumarap ang ating halo-halo, ay lagyan natin ng isang scoop ng ice cream. Yes! Ang paborito nyo. Ube po ate. Para mas masarap yan. Yes! Sa lahat ng flavor. Ube po talaga yung pinakamasarap ate. Oh, yun na. At pagkatapos, lalo pa rin sumarap, lagyan na natin ng konting slice nung leche flan. Kasi nadala yung wow! Lalong sumarap. Tapos na, yan lang. Ano yung pagawa mo? Ganyan. You have seen that all the ingredients in making halo-halo were added. This shows the union of the sets. The union is the combination of the elements of 2 or more sets. Now, if the union is the combination of the elements of the sets, the intersection is the common element of the given sets. But on the video, we cannot find an example of intersection since there is no common ingredient of the set of fruit, set of dessert, and set of dairy products. If 2 or more sets have common element, then that common element is the intersection of the given sets. Just like, Ma'am LV, what are your favorite fruits of the fruits mentioned on this episode? Well, my favorite fruits on the fruits mentioned are dragon fruit, avocado, and mango. What about you, Ma'am Gay? Me? I love banana, mango, and dragon fruit. So since we have common favorite fruit, which are dragon fruit and mango, then dragon fruit and mango are the intersection of the set of our favorite fruits. Now we hope that the null set, the union, and intersection of the sets are very clear to you. Thank you and hope you enjoy. This time, learners, look around you. Do you see more sets? Yes, we use sets in our daily life. Go, check your kitchen. What have you noticed with the utensils? Right, utensils are grouped according to its uses.
the set of plates, set of spoons and forks, utensils for cooking, and many more. So with the collection of your favorite things, like bags, books, shoes, movies, and more. They can be identified and can be grouped together. Even if you go outside, shopping in a mall, set is still there. We all have noticed that there are separate portions or area for each kind of things. One area for clothing, men separates from women. Another area for hardware, groceries, and food courts. Sensibly, set is everywhere. But take note, set is not just any group. What differentiates set from any group is that set is a well-defined group, meaning all the elements have common characteristics. Now learners, it's time to get your activity sheet in mathematics. Let us start with activity number 1. Let us read the direction together. State whether the collection is a well-defined set or not well-defined. There is already an example shown on your activity sheet. Take note, just write well-defined set or not well-defined. Take your time in reading and in answering each item. But I guess this activity is simple and easy for you. If you're done with the first activity, let us proceed to activity number 2. Let us read again the direction. Given the sets below, answer the following by showing the union or intersection of the sets. We have 3 sets on your activity. We have set A, set B, and set C. Again, when we say union, take note of the symbol union. It is the combination of all the elements of the sets. In other words, you just have to write all together the elements of the sets, but no repetition of elements. An example is already shown on your activity sheet. The intersection, take note of the symbol intersection. It is the common element of the sets, meaning you just have to write the identical or the similar elements of the sets. An example is already shown on your activity sheet. Take time in answering the activity. If you have questions or clarifications, you may contact the number printed below your activity sheet. Good luck, learners, and God bless everyone.
Darkness breeds fears of the unknown, but it's in the darkest skies that we see the brightest stars. The division of TANGKUB City gears up with the challenges of these changing times through its initiative, the Project Star Solutions for Total Academic Reform, which is composed of training, academic and learning assessment, BASA, three-way approach in reading, virtual enrollment process, strategic approach in Brigada Eskwela, Balik Eskwela, Recorrida strategy, repacking of competencies, assessment online quarterly test, OWL's interactive learning, and 5-star classroom and school. The sheer weight and magnitude of COVID-19 is felt by 27.2 million students across the country, where the usual academic setting can no longer exist. While this fact may be stumbling block to learning, quality education is still possible for every TANGKUB stars through resiliency and flexibility. While we are staying home and staying safe, DepEd Commons provided a complete resource of learning that though we stayed home, we were still able to browse, access, and explore all the learning areas that the Department of Education prepared for us. Ako si Bridget Candano, uyon sa gitawag nga New Normal sa Department of Education. Kabalo kami nga mga ginikanan nga kani nga gibuhat sa DepEd mao ang pinaka-the best nga solusyon para mapadayon ang insakto nga pag-eskwela ug pagkabot sa edukasyon para sa among mga anak. Selangit National High School is in the process of profiling both our teachers and students for us to be able to find out whether the school is ready for the new normal. Moreover, our teachers, they now start researching for self-directed learning materials in preparation for the next school year. As one of the teachers, I can say that we are one with the Department of Education's commitment. Thus, alternative delivery modes of learning are embraced to be the new normal, and the advancement of technology and the internet is utilized, making learning available right at our fingertips. Today, we transform the landscape of the learning environment of TANGKUB City Division to become resilient and flexible so it can always adapt to the ever-shifting social conditions. The division of TANGKUB City assures its commitment to providing quality and accessible education through timely interventions, programs, and projects. Inihahandog ng dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction.
Hindi tayo pwede, di nagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hi, Tol! Konnichiwa, Tisay! Oo naman, Japan boy na Japan boy ah. Okay lang ako, Tol. Pero pagod din. Dami kasing performance task sa school eh. Nga pala, ano na bang oras dyan? 9 p.m. na. Alam mo, Tisay, hinay-hinay ka lang sa mga gawain mo. Sige ka, baka mapraning ka dyan. Grabe naman to. 8 p.m. pa dito, uy. Running agad. Pero alam mo, Tol, miss na kita. Mas madali sana if andito ka. Ikaw sana partner ko sa mga task. Then, ikaw nagagawa lahat. Joke! Oo nga eh. Pero, sisiyo lang yan sa'yo. Ikaw pa. Laika, tawag ka ni Ermat. Okay, papunta na po. Ay, Tol, excuse mo na ha. Nawag ako na Ermat eh. Sige. Regards mo na lang ako kay tita. Bye, Tisay. Bye, Tol! Sayonara! Ma, tawag niyo raw po ako. Oo anak, dumaan din na si Coach Bimbo, tapos na yung uniform niyo sa volleyball. Kailan ba yung laro niyo na? Next month naman, nood kayo ha? Oo naman anak. Breaking news. There is a magnitude 5.7 earthquake which rocked and pounded the Kanto region 6:22 p.m. Saturday, recording 4 in Japan's intensity scale of 7 and 3 in the wards of central Tokyo. The epicenter of the quake is located in Chiba Prefecture. More updates on this report will be given after the break. Na? Nag-reply na ba sila James? Naku, sana safe lang sila doon. Wala pa talaga, ma. Baka busy lang yun, no? Pagkahanap ng safe na lugar. Oo nga na. If wala pa talaga na, then baka busy talaga sa paghanap ng safe na lugar. Try ko i-contact yung mama niya, anak ha. Sige, ma. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso, ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal biyaya. Ma, pa, alis na po ako. Mano po? Sige na, ingat. Thank you, pa. Uy na, nag-reply na ba si James? Wala pa po talaga, ma. Sige lang na, ipagdasal lang natin na okay at safe na sila doon. Okay, ma. Thank you po. Alis na po ako. Bye po. Bye. Morning, ma'am. Morning. Morning, ma'am. Morning. Hi, Laika. Uy, Archie, ikaw pala yan. Alam mo bang gumanda ang araw pag nakita kita? Sus, SMB. Ano yan? Style mo, bulok. Uy, Tol, grabe. Saan ka ba galing? Alam mo bang worried na kami sa inyo? Uy, talaga? Nag-aalala ka sa akin? Uy, baka Tisay, nahulog ka na sa akin, ha?
Nakuha mo pa talagang magbiro ha. Ilang araw ka na ngang di mag-contact eh. Sino bang di mag-alala niyan? Pagka ganun, mawawalan ako ng childhood best friend. Sorry na. Nabisi lang kami nila mama kanina sa pag-aayos ng mga gamit na nasira ng lindol. Pero, don't worry. Safe kami dito. Thanks God at safe kayo, tol. Ngiti ka nga. Ang haba talaga ng uso mo eh. Ewan ko sa'yo. O basta, Japan Tisay. Ano yun? Just always pray at night. Sige, bye! Nax? O siya, sige na. Bye na. Uwi na ako, tol ha. Sayonara. Bye, tol. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng Hello? Hello po, tita. O James, musta kayo dyan? Napatawag ka? Bakit parang nasa Pilipinas yata ang code ng number mo? Eh, ang totoo po niyan, nandito na po ako sa airport. Kalalapag lang po ng airplane. Gusto ko po sanang dumiretso dyan sa inyo, pero huwag niyo pong sabihin kay Laika. Para po surprise. Asus! Yun lang pala eh. Sige, sige. Ingat ka ha. Hintayin ka kita dito. Lisan mo, mas maigi pag ikaw yung unang dumating dito kaysa kay Laika. Okay. Ma, nandito na po ako. Ano po? Buti maaga ka. May snacks na sa kusina. Kumain ka. Wow, timing mag. Medyo gutom na ako, ma. Sige, kumain ka na doon. Sige, ma. Hi, Tisay! Hi, Uy, ikaw talaga, tol. Hilig mo talagang manggulat. Hindi ka pa rin talaga nababago. Ay, gusto na pala yung Japan, tol. Sa laban, hindi tayo pwede. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali resolbaron, kay ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Hello mga Mathinic Grade 8 learners! Nag-enjoy ba kayo sa palabas? Sino ba ang mga kinilig dyan? Sana ay nag-enjoy kayo. On this video, we will learn a grade 8 mathematics lesson, and that is transforming a statement into an equivalent if-then statement. Na? Nag-reply na ba sina James? Naku, sana safe lang sila doon. Wala pa talaga, ma. Baka busy lang yun, no? Paghahanap ng safe na lugar. Oo nga, na. If wala pa talaga na, then baka busy talaga sa paghanap ng safe na lugar. Try ko na i-contact yung mama niya, anak, ha? Sige, ma. The conversation of Laika and her mother shows transforming a statement into an equivalent if-then statement. When we say if-then statement, it is also known as a conditional statement. A statement with a hypothesis followed by a conclusion. When we say hypothesis, it is the first or the if part of a conditional statement. The conclusion is the second or the then part of the conditional statement. Apparently,
Conclusion is the result of the hypothesis. Na? Nag-reply na ba sina James? Naku, sana safe lang sila doon. Wala pa talaga, ma. Baka busy lang yun, no? Paghahanap ng safe na lugar. Oo nga na. If wala pa talaga na, then baka busy talaga sa paghanap ng safe na lugar. Try ko rin i-contact yung mama niya, anak, ha? Sige, ma. The mother on the video transforms the statement of Laika into an if-then statement. The line, if wala talaga na, represents the hypothesis of an if-then statement. And the line, then baka busy lang talaga yon sa paghahanap ng safe na lugar, is the conclusion of an if-then statement. Simple way to define if-then or conditional statement is to say, if this happens, then that will happen. Now, students, you will understand if you listen well, or if you listen well, then you will be able to understand. So, as easy as that. We hope that the if-then statement is clear to you. Thank you and see you all again to our next episodes. Sayonara! Hi, grade 8 Mathematics! How was our math lesson a while ago? Did you get the concept of our lesson already? If not, then don't worry, because this time, let us enhance your knowledge and skills in transforming a statement into its equivalent if-then statement. Now, be with me and get your self-learning material or activity sheet as we go through our lesson on Math 8, Episode 1, the if-then statement. Let's start. As what you have learned, an if-then statement is also known as a conditional statement. It is composed of two clauses, the if clause and the then clause. To clearly understand, the hypothesis of a conditional statement is the phrase immediately following the word if, while the conclusion of a conditional statement is the phrase immediately following the word then. For better understanding, let us have more examples. Directions. Transform the given statement into its equivalent if-then or conditional form, and identify the hypothesis and conclusion. The first statement is, a right angle measures 90 degrees. To transform this into an if-then or conditional statement, it must have an if-then. So, we have, if an angle is right, then it measures 90 degrees. Now, which part of this conditional statement is the hypothesis? How about the conclusion? You're right. The hypothesis is an angle is right, since it is the phrase immediately following the word if. And the conclusion is, it measures 90 degrees, since it is the phrase immediately following the word then. Next statement. People who follow the health protocols and guidelines will have less chance to be infected from COVID-19. What do you think is its equivalent if-then statement or conditional statement? Very good. It is, if people follow the health protocols and guidelines, then they will have less chance to be infected from COVID-19. Now, which part of this conditional statement is the hypothesis? How about the conclusion? Very good. The hypothesis is, people follow the health protocols and guidelines, since it is the phrase immediately following the word if. And the conclusion is, they will have less chance to be infected from COVID-19, since it is the phrase immediately following the word then. Third example. Cheese contains calcium.
What do you think is its equivalent if-then or conditional statement? Excellent! It is, if it is a cheese, then it contains calcium. And the hypothesis is, very good. The hypothesis is, it is a cheese. How about the conclusion? You're right. The conclusion is, it contains calcium. I guess you are now more competent in transforming a statement into its equivalent if-then or conditional form, and also in identifying its hypothesis and conclusion. So, it's your turn now. Answer the given activity on your activity sheet on this lesson. Let us read the directions. Transform each statement into if-then or conditional form, then identify the hypothesis and conclusion. Just take your time in answering. Laban, mga grade 8 Mathematics. Kaya mo yan. See you next time. Bye! Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento
aral at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Do you want to become a teacher, a nurse, a soldier, a computer specialist, a tourism guide, and many more? Senior High School is your key in achieving your dreams. Senior High School covers 4 disciplines: academic track, technical, vocational, and livelihood track, sports track, and arts and design track. Senior High School is your access to employment, entrepreneurship, and higher education. Senior High School, your access for a brighter tomorrow. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, Tanggap City, simply home. Tanggap City, simply home. This is our place, Tanggap City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggap City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is ahead.
trust to their commitment, preserving the tradition of good values into Tanggub City, simply call our home. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond, a never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Brighter future, Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. Tanggub City. Pagod na ako dito sa bahay. Hirap pa lang suspended yung board exam, no? May CPA ka na sana ngayon. Ay, totoo na. Tama ka. Bakit hindi mo subukang magnegosyo? Ano sa tingin mo? Parang gusto ko yung iniisip mo, ma. Total, anak, malakas naman yung internet connection natin. Mag-online seller ka na lang. Tama, ma. Gusto ko yung naisip mo. Pero, ano naman yung ibibenta ko? Ukay-ukay, anak. Kasi patok na patok yan ngayon. Affordability ang importante sa mga tao ngayon dahil sa pandemya. Yung tipo, marami silang mabibili sa murang halaga. Garantisado pa. Tama. Ang dami ko nang na-post, wala pa rin nag-order. 20 minutes na yun nakalipas. Ay, init agad na. Di ba pwedeng maghintay muna saglit? Huwag ka nang sumimangon dyan. Hindi bagay sa magandang mukha. Kanino pa ba ako magmamana? E di nga sa akin, alam mo na, mag-live kaya tayo. Usong-uso yan ngayon, no? Tama. Ang dami nagpo-post sa Facebook. At saka magpa-raffle din tayo. Oo, ma. Yung mananalo ay take ko lahat ng 10 items. Pwede. Halagang Pwede. 250 pesos man. Okay yan, ma. Try mong i-post dyan. Di ko talaga alam kung anong gagawin ko, ma. Ikaw ng pinaka-the best mama in the whole wide universe. Hello guys! Welcome to my FB Live! This is Clara's Closet. So, I hope you'll watch the video till the end kasi may paparaffle po tayo ngayon. Yes! 10 dresses po for only 250 pesos. Yes! You've heard it right!
na sulit po talaga. Okay? So, please comment mine. Paunahan po tayo. Okay? Paunahan po tayo. So, dress number 1. Hello, mommy. Yes. Okay, dress number 1. Please comment mine chiffon. So, matingkad po talaga ang kulay. So, totoong chiffon fabric po ito. Napakaganda. Medium to large po ito. Medium to large. May belt pa po. Napakaganda. So, please comment mine chiffon. Mine chiffon po. Yes. Yes. Hi. Nakapag-comment na po si Ma'am Quarantina. Yes. Si Miss Quarantina. Hi, sis. Yes. Yours na po ito. Yours. Ngayon, pangalawang dress na tayo. Ma, palit na tayo. Dress number 2 na po tayo. Yes, napaka-sexy. So, malambot po yung tela. Small to medium frame po. Small to medium frame. Tapos, yes po, ordinary lighting lang po tayo. Kaya what you see is what you get. Please comment mine red. Mine red. Ayan, nakapag-comment na po si Ma'am Kubida. Oh, Kubida. Yes po, Ma'am Kubida. Yours na po ito. So, thank you so much guys sa lahat ng mga bumili. Maraming salamat po. Nakapagbenta po tayo ng 50 dresses in less than an hour. Yes po. Thank you so much po. And gaya ng sinabi ko kanina, magpaparaffle po tayo. Okay? So, bubunot na po ako. 10 dresses for only 250 pesos. Yes po, 250 pesos lang po. Kaya, ang nanalo ay si Miss Quarantina. Yes! Congratulations, sis! Yes, thank you so much po sa lahat mga nanonood. See you all again to my FB Live. Bye-bye! Clarence, halika na dito. Ate, ano ba? Naglalaro ako dito. Si Clarence ayaw magpautos. Clarence, sige na. Mamaya na yung ML mo. Kanina ka pa riyan, ha? Sige na nga. Ano ba kasi yun? Kunin mo yung susi ng motor, tapos hatid mo to kay Miss Quarantina. Ay, wag na lang. Tatapuin ko na lang. Total, hindi naman ako nakapag-exercise. Ilang kanto lang naman yun. Bahala ka. Oh no! Oh, anong nangyari sa'yo? Nagmamadali po kasi ako eh. Bakit ka kasi nagmamadali? Buti na lang ako yung nakakita sa'yo. Parang na-sprain ka yata. Teka lang ha. sa'yo. Alam mo ba, ang tumal ng benta ko ngayon? Bakit naman ganito? Garantisado naman na branded yung mga binibenta ko. If this keeps up, wala na akong pambayad ng bills. Just a piece of advice na, uy, medyo aliso-liso din to. Ano ka ba? Okay na? Para naman hindi tayo kaibigan. You know what, Bess? People are getting more and more practical these days. You better find cheaper suppliers. Ganun ba? Akala mo kasi the brand tells everything. Nagbabago ang mindset ng mga mamimili, Bess. At saka ang dami ng nagsulputang mga RTWs, ukay-ukay, at pre-loved items ngayon. And these are getting more in demand compared to branded clothes na, of course, masyadong mahal. Remember the law of supply and demand?
that if the price is high, the demand is low. And if the price is low, the demand is high. Kaya nga, Bes, tayong mga negosyante, we follow the law of supply, that if the prices of the goods and services increases, the quantity of goods and services we offer also increases. On your end, I understand that you are actually supplying more because you thought of increasing or maximizing your profits. But think about the situation in the market. Kaya nga, no? Thank you talaga, Bes. Walang anuman. Tao po! Ikaw na ba yan, Clarence? Opo, Ma'am Quarantina! Okay, pasok ka. Upo ka muna. Salamat po. By the way, ito na ba yung napanalunan ko sa raffle? Opo, ma'am. Wow, ang ganda ng mga dress. You know what? Tamang-tama ang pagdating mo. I am packing my dessert kasi may order ako ngayon. Wow, ang gaganda naman ng lalagyan. Of course! Food grade container ito para safe ang food. Thank you, Clarence, ha? Sige po, uwi na po ako. Okay, ingat ka. Bye. Hello mga grade 9 mathematics. Today, we will learn the concept of direct and inverse variation. There are many real-life situations that involve direct and inverse variations. First, let us talk about a direct variation. In a direct variation, an increase in one quantity causes an increase in the other quantity as well. Similarly, a decrease in one quantity causes a decrease in the other quantity. For example, kaya nga, Bes, tayong mga negosyante, we follow the law of supply, that if the prices of the goods and services increases, the quantity of goods and services we offer also increases. The two quantities involved in our example are the price and supply. That if the price of the goods and services increases, then the supply of goods and services also increases. This shows direct variation. In addition, for two quantities x and y, then these are the statements for the direct variation. Y varies directly as x, y is directly proportional to x, or y is proportional to x. Another example of a situation that shows a direct variation is the fare of a passenger varies directly as the distance of his destination. The two quantities involved are fare and distance. It means the farther the distance of your travel, the higher your fare. On the video, we will also learn the concept of an inverse variation. In the inverse variation, the increase in one quantity causes a decrease in the other quantity or vice versa. For example, for the law of supply and demand, that if the price is high, the demand is low. And if the price is low, the demand is high. Another quantities involved are the price and demand. That if the price is high, the demand is low. And if the price is low, the demand is high. This shows inverse variation. Now for two quantities x and y, these are the statements for inverse variation. Y is inversely proportional to x, or y varies inversely as x. Another example of a situation that shows an inverse variation is
The number of cake slices varies inversely as the number of persons sharing the whole cake. The two quantities involved are the number of cake slices and the number of persons sharing the whole cake. It means the more people sharing a whole cake, the lesser the share they'll get. That's all for today's episode. Now it's your turn to think of some real-life situations about direct and inverse variation. I hope you learned something today. See you all again to our next episodes. Now learners, do you see situations at home involving direct and inverse variations? Yes, even at your own home, direct and inverse variations exist. Think of your electricity bill. What have you noticed when you consume a lot of electricity? Yes, the more you consume electricity, the costly your bill is. And the lesser you consume electricity, the lesser your bill is. This shows direct variation. An increase in one quantity causes an increase in the other quantity. Similarly, a decrease in one quantity causes a decrease in the other quantity. Furthermore, if the ratio between two quantities is constant, it means that one quantity varies directly as the other quantity, or two quantities is in direct variation. If y varies directly as x, then we can have an equation y is equal to k times x, or k is equal to y over x, where k is the constant of the variation. Let us have an example. If y varies directly as x and y is equal to 24 when x is equal to 6, how are we going to find the constant and the equation of the variation? First, expressing the statement y varies directly as x, we can have y is equal to k times x. Solving for k or the constant, substitute the given value in the equation. We can have 24 is equal to 6k. To solve for k, divide both sides by 6. We can have k is equal to 24 divided by 6. 24 divided by 6 is equal to 4. Therefore, k is equal to 4. This shows that our constant of variation is equal to 4. From the equation of the variation, substitute 4 or the constant in the statement y is equal to kx. Therefore, the equation of the variation is y is equal to 4x. Now this time, think of your household chores. If more family members will do the work, the lesser the time the work be done, right? Now, does it show direct or inverse variation? Correct! It is inverse variation. The increase in one quantity causes a decrease in the other quantity or vice versa. Furthermore, whenever the product of the corresponding values of two quantities is constant, then one quantity varies inversely as the other quantity. Now, if we have y is inversely proportional to x, we can have an equation y is equal to k over x, or k is equal to x times y. Let us have an example. If y varies inversely as x and y is equal to 15 when x is equal to 2, how are we going to find the constant and the equation of the variation? First, expressing the statement y varies inversely as x, we can have y is equal to k over x. To solve for k, let us substitute the given values in the equation. We can have 15 is equal to k over 2. To solve for k, multiply both sides by 2. We can have k is equal to 30. Therefore, the constant operation is 30. Therefore, the equation of the variation is y is equal to 30 over x. Now learners, it is time to get your activity sheet in mathematics
And let us answer activity number 1. Let us read the direction together. Given the situations, identify each quantity of the phrase showing increases or decreases and give the kind of variation after. So, don't forget to write if it's direct or inverse variations after. Item number 1 is already done for you. Now use this as your guide in answering numbers 2 to 5. If you're done with the activity, this time, let us proceed to activity number 2. Let us read the direction together. Find the constant or the value of k and the equation of the variation. Take time in answering the activity. Now, if you have questions or clarifications, you may contact the number of your teachers printed below your activity sheet. Good luck and God bless everyone. Inihahandog ng Dibisyon ng Tangkub City ang iba't ibang kwento, aral at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Sa pag-eskwela, kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa.
ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. Darkness breeds, fears of the unknown, but it's in the darkest skies that we see the brightest stars. The division of TANGKUB City gears up with the challenges of these changing times through its initiative, the Project Star Solutions for Total Academic Reform, which is composed of training, academic and learning assessment, BASA, three-way approach in reading, virtual enrollment process, strategic approach in Brigada Eskwela, Balik Eskwela, Recorrida strategy, repacking of competencies, assessment online, online quarterly test, OWL's interactive learning, and 5-star classroom and school. The sheer weight and magnitude of COVID-19 is felt by 27.2 million students across the country, where the usual academic setting can no longer exist. While this fact may be stumbling block to learning, quality education is still possible for every TANGKUB stars through resiliency and flexibility. While we are staying home and staying safe, DepEd Commons provided a complete resource of learning that though we stayed home, we were still able to browse, access, and explore all the learning areas that the Department of Education prepared for us. Ako si Bridget Candano, uyon sa gitawag nga New Normal sa Department of Education. Kabalo kami nga mga ginikanan nga kani nga gibuhat sa DepEd mao ang pinaka-the best nga solusyon para mapadayon ang insakto nga pag-eskwela ug pagkabot sa edukasyon para sa among mga anak. Langit National High School is in the process of profiling both our teachers and students for us to be able to find out whether the school is ready for the new normal. Moreover, our teachers, they now start researching for self-directed learning materials. In
preparation for the next school year. As one of the teachers, I could say that we are one with the Department of Education's commitment. Thus, alternative delivery modes of learning are embraced to be the new normal, and the advancement of technology and the internet is utilized, making learning available right at our fingertips. Today, we transform the landscape of the learning environment of TANGKUB City Division to become resilient and flexible so it can always adapt to the ever-shifting social conditions. The Division of TANGKUB City assures its commitment to providing quality and accessible education through timely interventions, programs, and projects. Miss Corona 2020 Virtual Edition is brought to you by Coco Shampoo, Miss Corona Foundation, and Swift Travel and Tours. Today, we will witness empowered women defy the way we view beauty queens. Here are the candidates across the globe. Philippines, and Executive Administrator, Ms. Marikit Dalangin. Japan, a Structural Engineer, Ms. Sakura Eshimoto. Spain, a Professional Chemist, Ms. Fatima Hermosa. Russia, a radio technologist, Ms. Anastasia Ivanov. Now it's time for a top 4 to prove that there's more to them than what meets our eyes. In our Q&A portion, the questions are coming from previous title holders and elemental queens. Each candidate is given a minute to respond, and when they hear this chime, that means it's time for a wrap-up. Semi-finalist from the Philippines, Miss Marikit Dalangin. Here is your question from Miss Corona 2004, Miss Maria Cristina Falls.
Congratulations for making it this far. So here is your question. In this time of crisis, what is your take on social distancing, wearing a face mask, and proper hand washing? I still think that unless a cure for the virus is discovered, we will remain unsafe. It is very important to follow social distancing, wearing of face mask, and proper hand washing. Let us all be responsible citizens and finally, put a stop to this pandemic hand in hand. Maraming salamat po. Thank you, Miss Marikit. Now it's time for Miss Japan, Miss Sakura Ishimoto. Your question is from Miss Corona 2009, Faye, Puerto Princesa. Hi, Miss Sakura! Congratulations! My question for you is this. How can you prevent and manage personal issues and concerns? Again, how can you prevent and manage personal issues and concerns? There are 8 healthy choices to prevent and manage personal health issues. First, be a non-smoker and avoid secondhand smoke. If you smoke, get help to quit. Also, be physically active every day. Eat healthy foods. Achieve a healthy weight. Control your blood pressure. Limit the intake of your alcohol. Reduce stress, and be screened and tested regularly. Thank you. Thank you, Miss Sakura. Now it's time for Miss Spain. Your question is coming from Miss Corona 2010, Miss Maria Espesyal Boracay. Hi, Miss Spain. Here is your question. What is the reason why the fight against COVID-19 is a hard battle to combat? Again, what is the reason why the fight against COVID-19 is a hard battle to combat? The reason why it's hard to fight the battle against COVID-19 is due to the virus' ability to mutate. According to an infectious disease specialist, about 1,300 amino acids serve as building blocks for a protein on the surface of the virus. Instructions for just one of those amino acids switch in the new variant from a D or aspartic acid to a G or glycine. Experiments suggest that the mutation makes the virus more infectious. Thank you. Thank you, Miss Fatima. Now it's time for Miss Russia, Miss Anastasia Ivanov. The one to ask your question is from Miss Corona 2019, Miss Patricia Nicole Albay. Hi, Miss Russia. Congratulations. My question is, what is the importance of being socially aware on contemporary issues across the globe? Again, what is the importance of being socially aware on contemporary issues across the globe? I believe that our society is transforming rapidly, and in this growing and changing era, there is an urgent need to include global awareness issues in both formal and informal education, especially among youth. It is only when we understand the global issues that we take necessary action. Let us all empathize and become part of the solution. Thank you! Thank you. We'll be right back for the coronation of Miss Corona 2020 after a short break.
Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali rasulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Hello mga grade 10 mathematics. Today, we will learn how to solve probability. But first, let us define probability. Probability is a branch of mathematics that deals with the occurrence of a random event. It is introduced in mathematics to predict how likely events are to happen. On the video, Hoy sis, sure na talaga ako sa bet ko. Japan will take home the crown. No sis, mas mataas talaga ang chance ng Philippines kasi marami siyang major awards. Pero I think mas lalaban si Miss Russia. Tingnan mo nga oh, pak na pak ang sagot. Well, maigpit ang labanan. We'll never know. Many events cannot be predicted with total certainty. Just like the pageant on the video, we can only predict the chance of an event to occur. probability is also expressed in real-life words such as likely or certain. For example, you might tell your family, since it is raining, it is unlikely that you will go to the beach. If it quits raining, then you might go, but the probability is pretty low. Another example is, since it is sunny and hot, it is very likely that you will go to the pool today. On the video, the probability of each candidate to win the Miss Corona 2020 is equal. Now solving its probability, we use the formula probability of an event to happen is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Probability can range in between 0 to 1, where 0 means an event to be an impossible one and 1 indicates the certain event. So, mathematically, the probability of each candidate to win the title as Miss Corona 2020 is 1/4. Since the favorable outcome to win the title is just 1, and the total number of outcome is 4, since there are 4 candidates all in all. Let us have another example. There are 6 balls in the box. 3 are red, 2 are yellow, and 1 is blue. Now what is the probability of picking up yellow ball? Using the formula, the answer is, you're right. That is 2/6 or 1/3. Since there are 2 favorable outcomes for the yellow ball, and the total number of outcomes is 6, because there are 6 balls all in all. Now how about the probability of picking a red ball? Right! The answer is 3/6 or 1/2, since there are 3 favorable outcomes for the red ball and 6 total number of outcomes. That's it! We hope you clearly learned the solving probability today. See you all again on our next episodes. Hi, Grade 10 Mathematics! Nabitin ba kayo sa ating math lesson kanina? Well, don't worry, because this time, we will continue our discussion about our topic, probability. Our objective for this discussion is that, at the end, you will be able to solve problems involving probability. Let's start! We all know that probability plays a role in all activities. Have you heard anyone say the chance of something happening is 50-50? What does that actually mean? That phrase has something to do with probability. For example, we may say that it will probably rain today because
Most of the days we have observed were rainy days. However, in mathematics, we would require a more accurate way of measuring probability. You have learned earlier the formula in solving probability, specifically the probability of a simple event. That is, the probability of an event to happen, or probability of E equals the number of favorable outcomes divided by the total number of outcomes. Remember, probability is always a number from 0 to 1. 0 means impossible and 1 means certain. Probability can also be written as percentage, which is a number from 0 to 100%. Take note, the higher the probability number or percentage of an event, the more likely it is that the event will occur. Now, to boost your skills in solving probability, let's have more examples. Are you ready? Our goal here is to solve the following problems involving probability. We have a die is rolled once. Find the probability of obtaining a 5 and an odd number. Now, let's start finding the probability of obtaining a 5. Solution. If you roll a die, the number that would come up could be 1, 2, 3, 4, 5, or 6. When the die is rolled, it is equally likely to land on one face as on any other. Therefore, the probability of getting a 5 is 1/6 or 16.67%. Why? Because the number of favorable outcome is 1. Since in rolling a die once, there is only one chance to land in a 5. And the total number of outcomes is 6 since a die has 6 faces and just rolled once. Let's proceed to find the probability of obtaining an odd number if we roll a die once. Solution. If you roll a die, the number that would come up could be 1, 2, 3, 4, 5, or 6. The odd numbers are 1, 3, and 5. So, the probability of getting an odd number if we roll a die once is 3/6 or 1/2 or 50%. Why? Because the number of favorable outcome is 3 since there are 3 odd numbers we can obtain if we roll a die once. And 6 total number of outcomes since a die has 6 faces and just rolled once. I guess you are now ready to solve probability by yourself. Now, be with me and open your activity sheet in Math 9, which is all about probability. Answer the exercises. Let us read the directions. Solve the following probability problems. Number 1, find the probability of pulling a yellow marble from a bag with 3 yellow, 2 red, 2 green, and 1 blue. Number 2, in flipping a coin, what is a probability of the coin landing on heads? Number 3, a fair die is rolled. What is the probability of getting an even number? A number less than 6. A composite number. Just take your time in answering. Laban, mga grade 10 mathematics, kaya mo yan. See you next time. Bye!
ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pizarra, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina, at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. This is our place, Tanggub City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A bright future of our city is at hand. Tanggub City, simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years. Magical symbols every Christmas, people dance in all festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. Tanggub City is a place to be. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A bright future of our city is at hand. Yearning for progress and development, people remain focused to their commitment. Preserving the tradition of good values into Tanggub City, simply call our home. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A bright future of our city is at hand. Bright future, Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. Tanggub City. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pizarra, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na.
Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. Do you want to become a teacher, a nurse, a soldier, a computer specialist, a tourism guide, and many more? Senior High School is your key in achieving your dreams. Senior High School covers 4 disciplines: academic track, technical, vocational, and livelihood track, sports track, and arts and design track. Senior High School is your access to employment, entrepreneurship, and higher education. Senior High School, your access for a brighter tomorrow. Good day, constellation of stars. This is Teacher Charmaine again for another episode of Hair Dressing. I hope you are already adjusted to the new normal class that we have started. Last time we learned about shampooing. Today we will learn another topic for hair dressing, which is blow drying. And in this, we will learn mechanically and objectively how to apply handheld dryer to style or dry hair immediately. Our objective for today is blow dry hair according to service requirements and following standard procedure. This procedure is a method of drying wet or damp hair while forming it into a particular style or dressing, thus making the hair straighter or curler. Actually, there are 5 types of blow drying techniques. The first one is blow drying,
And then the second one is blue stretching or straightening, the blue waving, scrunch drying, and then the last one is natural drying. So now let us discuss them one by one. The first one is blue drying, simply drying the hair using handheld dryer. The second one is blue waving, shaping the hair into waves using directed heated air from a dryer and combs or brushes. And then the third one is blue stretching or straightening, a means of smoothing and kinking or straightening the hair. And then the fourth one is scrunch drying, a technique which uses the hands as the tools for manipulating the roots and ends of the hair to increase left, body, and overall movement. Natural drying. It is leaving the hair to dry naturally and may be assisted by the heat of the sun and wind. Tools needed in blue drying. The first one is styling and finishing products, the sectioning clips, handheld dryer attachments, the nozzle, and the diffuser. For this time, we will be using the nozzle. There are 3 kinds of brushes: the flat or paddle brush, the vent brush, and then the circular or round brush. Before and during the hands-on, please observe the following precautionary measures in blue drying. 1. Use only professional tools. Again, use only professional tools. Always check the manufacturer's instruction regarding heat setting and speed controls before you start blue drying. And then, never use electrical equipment with wet hands. Then, direct hair away from the scalp. Again, direct hair away from the scalp. Do not keep dryer in one place too long. Again, do not keep dryer in one place too long. And then, the last one, do not attempt to shape hair when it is too wet. So now, let's begin the procedure in blow drying the hair. Select styling or finishing products. Apply on the client's hair. Section the hair into 4. And bring down a subsection in the nape where you are going to begin blow drying. After choosing the correct brush size, begin to blow dry the hair upwards. Make sure that the airflow of the hair dryer is flowing over the hair in the correct direction. Blow dry the hair under to create a root lift. Make sure each section is completely dry and falls in the desired direction. Make sure each section is completely dry and falls in the desired direction.
section of hair at the sides and continue to blow dry the hair so that it bleeds the same on the opposite side. Should be completed with the correct finishing products and the total look confirmed with the client. Get your module, open the hairdressing subject, and answer this activity called Logical Arrangement. Directions: arrange the following jumbled picture to show the proper steps and blow drying. Put the numbers below the pictures. So guys, I hope you don't find our lesson complicated and it is just easy for you to remember those steps. So enjoy more for the next topic. Practice it always at home, though you may just apply and assume that you are handling handheld dryer. Keep up the good job today and good luck for the next meeting. Bye! God bless! Good day everyone! Our lesson for today in our cookery in situ subject is all about cleaning and sanitizing cutting board. The kitchen cutting board gets a lot of use, and this means that it gets a lot of exposure to bacteria. Proper cleaning of the cutting board is essential to your good health. Whether you use a wood or a plastic cutting board, you should clean and sanitize it after every use. After you use the cutting board for slicing, dicing, or chopping all kinds of meat goodies, use a metal scraper or spatula to scrape away any remaining bits and pieces of food. You may also use knife.
Throw the scrapings into the garbage disposal, garbage receptacle, or trash bin. Then, pre-rinse the board. Scrub the board with hot, soapy water thoroughly. And rinse it with tap water properly. Allow the board to air dry. Removing stains from the cutting board. To remove stains from the cutting board, you can use the following procedure. Wet the stained area with water and sprinkle it with vinegar or calamansi and allow to melt undisturbed for 24 hours. Stains can also better remove by using diluted bleaching agent or natural acid like calamansi or vinegar. After cleaning, removing stains, let's go to sanitizing the cutting board. Plastic and wooden cutting boards can be sanitized using a diluted liquid chlorine bleach solution. For this solution, combine 1 teaspoon of bleach to 1 quart of water. Pour the solution onto the entire surface area of the board and allow it to sit undisturbed for several minutes. Rinse the board clean with water. Allow it to air dry or use a clean cloth to dry it. Once the cutting board has completely dried, store it vertically or in an upright position. I hope you've learned something about this video. Now for your activity. Direction. Read the following statement carefully. Choose the letter that best describes the statement. Number 1. Which of the following is the first step in cleaning the cutting board? Letter A. Use a metal scraper or spatula to scrape away any remaining bits and pieces of food in the cutting board. Letter B.
Scrub the board with hot, soapy water thoroughly. Letter C. Allow the board to air dry. Letter D. Rinse the cutting board with hot water. Number 2. Which of the following should be practiced when using cutting board to reduce the spread of bacteria? Letter A. Use the same chopping board for different kinds of food. Letter B. Keep separate chopping board for your meat and your vegetables. Letter C. Clean the chopping board if needed. And letter D. Scrape chopping board before using. Number 3. Which of the following is the proper order in washing the dishes? Letter A. Utensils, chinaware, silverware, glassware. Letter B. Silverware, utensils, glassware, chinaware. Letter C. Chinaware, glassware, utensils, silverware. Letter D. Glassware, silverware, chinaware, utensils. Continue answering from question number 4 up to question number 10. That's it for our first episode. I hope you've learned something today. Thank you and God bless everyone. Sa pag-eskwela, kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na.
We hope that you have learned the most essential lessons you need to master. See you on our next episodes. This has been ang TANGKUB. It's TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Kung gusto mong maglingaw-lingaw, mga tawag magloling hayaw, mag-joyride na. Uba na ang imong barkada, silingan o pamilya, mag-joyride na. Sinating untang palibot, mga lugar sulod sa tanggob, mag-ubanta. Pamsilangga tumakilaw, sa sanabog sa pulaw, laagunta. Labi na yun sa huyuhoy, ugnaw dapit daghan og kahoy, talan na. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better. Kung gusto ka og entertainment, for fun and for enjoyment, no problem ka. Sinanduloy among pambato, kumusayo smart kaayo, believe jud ka. Panahon sab sa Disyembre, super cute ka aligre, malingaw gyud ka. Fireworks display daghang ganahan, musidlak sa kalangitan, mapawagid ka. Christmas symbols, capital of the Philippines. Ninira na ninyo makita, friends, diba? Diri sa tanggop, maglibot tanggop kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better. Makita, friends, diba? Hapit sa tanggop, maglibot tanggop kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maglibot tanggop, maglibot tanggop kita. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglibot tango, maglibot